Oof! Yo! Good day guys, and ito po muli si Daddy Wayne and maligayang pagbabalik sa ating channel. Dun sa isa nating video, na ikwento ko na nasira itong phone ko na Black Shark 2. Actually, pa 4 years na to sa akin, and yun nga, gaya na sinabi ko, may mga nakikita ako na pakunti-kunting issue sa kanya nung mga nakaraan. Sorry. Kaya nag-ready ako isa pang phone na pwede kong magamit just in case na bumigay ito. Ngayon, ang problema niya is kahit pindutin ko tong power button, ayaw na niyang mabuhay. Kahit pindutin ko ng matagal itong volume down and up button para mapwersa siyang mag-restart, or kung nakalagay lang siya sa black screen, pwede niyong gawin yun guys. Pwede niyong pindutin ito ng matagal, yung volume down at saka power button, kung laging black screen ang cellphone niyo o ayaw niya lumabas sa black screen. Usually hindi yan mag-charge. Pakita ko sa inyo. Ilagay natin yung charger. Hindi sa mga pansin nyo, buhay na yung charger. 39% pa lang siya. Pero itong phone, walang reaction. Usually nagkakaroon siya ng indication dyan na kulay green kapag nag-charge. Kita nyo ba? Ngayon, ang gagawin ko, susubukan kong yung isang procedure na karaniwang ginagawa ko noon kapag nagkakaganito yung mga cellphone ko. So may duda ako na pwedeng nasira yung battery, pwede rin sa chipset, pwedeng nakikita naman kasi sa computer pero Qualcomm mode lang. So may duda ako, pwedeng may issue talaga siya na matindi, pero pwede nating subukan ito. So sa part na to, tinatanggal ko muna itong kanyang hard case. Hard case ang tawag dito guys kapag ganito na parang plastic na matigas. So protection din yan para hindi magluma yung natin. Kaya hanggang ngayon makikinis pa rin yung ilalim nito dahil protected siya nito. Okay. Ngayon, susubukan ko siyang initan itong hair dryer. Yan. Susubukan natin ito. Ang gagawin ko is iinitan ko siya sa buong system niya. Papakita ko muna sa inyo, baka sabihin nyo nagdadrama ako dito na volume down and volume up, kahit pindutin mo yan ng matagal na matagal, pinipindut ko siya. Okay, huwag ka mabubuhay para di ako mapahiya. Baka sabihin nila, nagkukunwari ako. Ayan, kita nyo, nakapindut na matagal pero walang reaction. So ito, hindi ko alam kung anong mangyayari dito, pero pwede nyo gawin yung mga ganun sa mga unit ninyo. No? Pwedeng hindi ito mag-okay, pwede rin mag-okay sa procedure na to. So ang gagawin natin, meron tayong hair dryer. Ilalagay ko siya sa pinakamalakas, pero sa hangin niya mahina lang. So yung heater niya nakatodo halos, pero pwede rin timplayin nyo pag sa inyo, no? Ilayo natin itong vape. Delikado. Tsaka ito, itong lighter dito, ayun ko kung nakikita nyo yung lighter. Hindi natin yung gagamitin, hindi ko pa susunugin yung cellphone ko. So ito lang. Okay, subukan na natin, no? Yan. Ang gagawin natin is, since nandito yung board, mga cellphone ngayon usually may maliit na board dito sa parte nito, sa upper section niya. Tapos dito yung battery niya sa gitna, and dito yung charging area. So magkahiwalay po yung board nito. Usually ganun ha, sa mga bagong cellphone, hiwalay ang board ng charger sa mainboard. So may mga cable na nakalagay dyan, and yun yung nagdudugtong sa kanila. So nandito yung board, usually ganun ha, sa mga cellphone ninyo. Pag sa iPhone naman, usually nandito siya sa right side kapag nakaharap sa inyo yung unit. Nandito yung board ng mga iPhones, no? Depende sa modelo, pero karaniwan nandito sila. So subukan na natin. Sa may parting board ako mag-iinit. Ito, itong area nito. So may lang yung ano. Subukan natin siyang initan. Pwede rin dito sa may parte ng LCD. Ang aim ko kasi is makaramdam ng heat itong cellphone. Tama, itong cellphone. Eh, pag minsan nalilito na kasi ako kung vape o cellphone yung ginagawa ako. Ininitan ko yung kabilaan para makaramdam siya ng konting init. Actually,
hanggat natitiis niyo yung init, okay lang yan. Huwag niyo iinitan ng sobrang tindi kasi mapapasok niyo mga kanal. Kita niyo ba? Ay, medyo mainit na siya. Nararamdaman ko, alam niyo yung parang ano, hindi ko mga 52, 50 Celsius. Bakit natin iniinitan? Kasi pag minsan activator yung init. Pag minsan nagigising yung mga electronics, yung mga electronics nagigising yan kapag iniinitan mo. And hindi pa rin ako sure kung magagawa talaga to. Pero may mga pagkakataon na nagagawa siya. So ang gagawin lang natin, pagkatapos natin siyang mainitan sa area na to, yan, sa may board area, pwede natin ulit siyang subukan na palabasin. O subukan natin i-charge. Pwede rin natin subukan, ano, pag minsan kung saan mabubuhay yan eh, pag talagang mabubuhay siya. Pag minsan, so pwede natin subukan na pindut-pindutin yung power button kung talagang mag-o-open siya. Pero itong unit na to, isang palatandaan talaga niya ay yung charging niya. Magkukulay green siya dito sa lilid. Dalawang kulay green makikita niyo sa lilid kung mag-charge niya. Tolerable naman yung init. And tingin ko nakakarating siya dun sa ilalim. Hanggang doon sa pinakaloob ng board. So ingat kayo dito sa area na to, battery to eh. Sensitive ang battery sa sobrang init. So medyo babawasan niyo yung paglalagay ng init. Dito lang kayo sa may board area. Kasi duda ako dito. Hindi ko pa rin narilinisan yung charging port. Pag minsan nililinisan ko rin yung charging port. Nataka lang ako bakit biglang ngayon mag-change. Ayun na rin mabuhay. So around 3 to 5 minutes nang ininitan siya. Tingin ko nararamdaman na niya ito. Actually wala nang pakiramdam ito eh. Pero yung mga electronics niya pwedeng may ano, may effect sa kanya yan, sa kanila. Okay. Kung may mga disconnected sa kanya, pwede may multi-tone, o kaya kung yung chipset ninyo ay may na-disconnect, pag naramdaman niyang medyo umiinit na o mataas na temperatura, pwedeng mag-dugtong yun. At pwedeng mabuhay yung cellphone ninyo gamit itong hair dryer. Sa mga chipset, ginagawa rin nila ito guys. Yung mga pansamantala na ano, kung kailangan mong gamitin yung computer mo, o video card mo, pwedeng heater mo lang saglit. Blow dryer mo siya. Pag minsan nabubuhay na sila sa ganun. Kasi yung init, parang nag-activate siya sa init. Okay, medyo mainit na talaga siya. Sobrang na yata ako sa ano. Okay, sobrang na yata. Ngayon, gagawin natin. Okay, habang pinipindot ko to, subukan ko ilagay sa charging. Sana mag-okay. Pag ayaw niya, wala tayong magagawa. Ayaw pa rin yata. Balibalik na rin natin si charging. Wala. Walang response. So, wala talaga yata. Okay. So, wala talaga. Ayaw niya mag-response. So, ang kasunod na gagawin dito guys, kung ayaw niya, babaklasin na yung unit. Ang problema sa mga ganitong unit guys, pag wala kayo nakitang turnilyo dito or pag babaklasan, ang turnilyo nito guys ay nandito sa loob ng... Pag tinanggal nyo itong LCD, makikita nyo may mga tornilyo dyan. So, yun yung karaniwang nangyayari dito ngayon. Yun ang mahirap dito.
So, babaklasin ko siya. Titingnan ko sa loob kung ano nangyari. And yun, i-update ko na lang kayo next. No? Kung ano ang nangyari sa cellphone na to. Sayang din kasi, kahit 4 years na sa akin to. And may mga files din ako syempre dito. Although, ang mahalaga kasi is mayroon tayong backup. Okay, naka Xiaomi backup ako. Ibig sabihin, kapag mayroon akong Xiaomi device, pwede kong ilagay dun yung mga files ko dati. Tsaka yung mga programs. Ilalagin ko lang yung Xiaomi account ko. So parang siya pa rin ulit yung cellphone ko. Di ba? So ito ayaw talaga. Pindot-pindot ko yung power button. Ayaw talaga. So, wala tayong luck. Hindi gumana. Baklas talaga yan. Okay. So yun. Maraming salamat guys sa panonood. And hindi man tayo sinerte dyan. Sana mag-okay siya sa mga susunod na gagawin natin. Oof.